Yan, LOMI dito kay aling ano po, Gonzales. Gonzales LOMI House. Aming LOMI House. O, panalaman, TAGUMPAY. Alas. Unang kagat, tissue agad. Unang kagat, pinapay agad. Yan, mga master, mga ano, galing tayong Lima, ano. Nandito tayo sa Barangay San Lucas. Dito sa LOMI House. Yan, pumunta na kayo dito at masarap ang LOMI House ni si Gonzales LOMI House, no? Dito to sa may ano, sa may highway. Pasok dito sa San Lucas daw. At nandito yung mga kasama natin. Ayan, nakain na sila. Tara, tingnan natin kung masarap ang kanilang LOMI. Ayan, ang mga master, mga food trip, LOMI kayo dyan, oh. Sarap, overload LOMI, meron pang patinapay si Mayor. Ayan, oh. Kapamingwit. Oh, kain lang kayo, kain. Yan. Ito ang pinakamasarap, yung pinalaman na chicharon tsaka itlog. Sarap. Ayan, unang bite natin. Yan, LOMI dito kay aling ano po, Gonzales. Gonzales LOMI House. Aming LOMI House. O, panalaman, TAGUMPAY. Alas. Unang kagat, tissue agad. Unang kagat, pinapay agad. Dito to sa may highway, no? Sa may San Lucas. Pasok lang kayo sa may kanto. Kaya ng ALAMINOS. Vlog ka pa ng contest. Kaya ng ALAMINOS. Ito sa may gawin sa Patlo, no? Patlo Laguna. Oo, may taan mga maligaw. Mamaya video mo sama pagpa-uwi. Marunong ka mag-edit eh, no? Uy, sa'yo pa yan, ha? Oo. Yung pinakain po namin ngayon, mami, overload po. LOMI. LOMI pala. LOMI overload. Hindi nakikakain ng apunan. Ay, wala mo doon. Meron pa yun. Pag hindi na kakain, siya ay talagang tatabi. Ang balas.
ni, ano, ni Padet, yan, sa Barangay I.M.I, Calauan, Laguna. Sa ihawa naman. Ay, hawan naman, wala, Dito na tayo magtatapos. Ikot mo muna po. Uwi na tayo. Let's go. Sa gasolinahan. Punta na kayo dito. Ikaw eh.